So, ayun, hey guys, what's up? It's A. So, ngayon sa phone ko na lang muna i-record to since medyo malag kasi sa computer kapag nagre-record ako. Yung recording mismo yung naglalag, not the actual game. So, ngayon, re-review ko sa inyo yung 1.16 update sa Minecraft, which is yung Nether update nga. So, sa update na ito, ang daming nadagdag. And one of the things na nadagdag is yung emotes. So, punta tayo ngayon sa profile. And sa edit character nyo siya mahanap. So, meron tayo dito yung create character creator, yung classic skins, and yung emotes. So, dito meron tayong mga slots. Nandito yung pwede nyo siyang ilagay yung mga emotes na gusto nyo dyan. So, dito tayo sa emote 6. Emote 6 ang gusto siguro is yung wave. And yan yung mga different na pwede nyo gamitin na emotes. May clap tayo. Meron din tayong over there. Yung mga hammer. So, yung nakikita nyo mga naka-unlock dyan is actually nakukuha siya kapag nakuha nyo na yung achievements. So, the more na achievements na makuha nyo, the more emotes din na makukuha natin. So, ayan lang. So, ito yung mga different emotes na makukuha nyo. And meron din na tayong capes. So, kung dati kailangan nyo pa kumanap ng skins or anything na para lang magkaroon kayo ng capes. Well, now, sa mismong Minecraft, meron na silang capes na nilagay. And, yun nga lang, dalawa lang yung types nila. So, let's start with the actual Nether update. So, punta tayo ngayon sa aking special world. I-explore natin yung bago Nether update. So, sa first update is yung one of the most important parts and yung parang pinaka inaabangan talaga natin dito is yung netherite na armor and tools. So, para makakuha ng netherite, meron tayong tinatawag na ancient debris which is nahanap sa nether. And madalas siya nahanap sa Soul Sand Valley. So, ano nga ba yung nagagawa ng ancient debris? So, it can be smelted by using a furnace or a blast furnace. Pag na-smelt natin yun, isang makukuha natin is meron tayong makukuhang netherite scrap which is ito. And meron din tayong makukuhang netherite ingots once na makcraft natin yung netherite scrap at yung gold. So, once na makakuha tayo ng netherite scraps and ingots, makakuha rin tayo ng armor. Kasi nga, netherite scraps can be turned into ingots which will be used to make netherite tools, armor, and etc. Like weapons, ganun. So, ito yung kung last update, sa mga last update, meron tayong nakikitang smithing table or smiting table. So, kung dati yung nakikita nyo sa mga updates, walang use yung smiting table and hindi siya talaga nagagamit. It's only there for decoration. Pero ngayon, nilagyan na siya ng bagong use which is, dyan natin nako-combine yung mga netherite ingots with weapons, armors, and tools into create this netherite armor and etc. So, once na makombine nyo siya, ito yung mga possible na makuha nyo. Sadly, hindi nalalagyan yung mga elytra or anything, bows, hindi po siya nalalagyan. So, ito yung mga makukuha natin which is yung tools and weapons and yung mismong armor. One of the feature includes is yung enchanted armor. Pag once na ma-enchant siya, makikita nyo naman na pag kinombine niya pa rin, makikip yung enchants niya. So, ayun nga, once na nakuha niyo yung enchanted armor niyo, pwede natin siyang actually ilagay siya sa smithing table, and baliktad. And dito natin i-combine. So, like I said, yun nga, nakikip pa rin yung enchants niya. So, ngayon guys, puntahan naman natin ngayon yung nether portal. So, once na pagpasok natin, so, swerte na lang ako kasi dito ako nag-spawn sa unang biome natin which is yung Basalt Delta. So, ito yung itsura niya. Oopsie. My bad. Na-place natin niya real quick. Ayan. And light up natin syempre.
So, ayan, nasa basalt delta biome tayo, which is yung first biome na nakita ko dito sa update. So, sa update na to, ang una niyong mapapansin is yung medyo gloomy na nether and walang kakulay-kulay at all. So, sa biome na to, makikita natin is yung polished basalt, yung basalt, and yung blackstone. Yung blackstone is actually found anywhere sa nether. Hukay-hukay ka lang makakakita rin ng blackstone, which is yung blackstone actually nagagamit siya upang mag-craft into anything. Ayan. So, etong blackstone nagagamit siya upang mag-craft. Ayan, meron tayong mga polished version. Parang regular stone lang siya. And dito, onting explore lang natin. Makikita natin may mga pillars. It is called if I'm not mistaken, basalt na pillars. Yeah, one of the generated structures dito. Ayan. Hindi pa tayo onte. Makikita natin. Ito yung overall look niya. Try natin taasan ng render distance ko para tingnan natin if hindi pa siya full. Yan, nasa 20 chunks na actually. Malayo-layo na rin siya. So, ayan. Meron pa rin mga nether fortress as you can see. Ayan. And, ito yung sabi sa inyo, like I said, dumami na yung mobs dito. So, next naman na puntahan natin is once naghanap ako ng mga different types of biomes dito, ang next na nakita ko is yung Crimson Forest. So, hintayin lang natin mag-load. So, ayan guys, nandito tayo ngayon sa Crimson Forest, which is yung unang biome, isa sa biomes na nakita ko. And as you can see, and, dito natin natatagpuan sa mga Crimson at Warp Forest yung huge fungi. So, parang mushroom lang din siya na ewan. So, start off tayo sa mga possible blocks na makukuha natin. So, meron tayong medyo madilim. May Crimson Sand tayo, may Crimson Nylium, which is, ayun yung tinatayuan natin ngayon. And take note, hindi siya nakukuha gamit ang regular pickaxe. Kailangan natin gumamit ng Silk Touch kasi if ever na hindi, ang makukuha lang natin is Netherrack. So, meron din tayong Crimson Stem, which is parang puno siya. So, ang difference lang nito is sa overworld is, kung ikukumpara natin siya sa overworld, parang wood lang siya. So, technically, makakagawa siya ng fences, gates, anything na pang build. Katulad na itong ginamit ko ngayon sa board na ito. Meron din tayong Crimson Roots at ito yung Crimson Fungus na tinatawag. Parang mushroom lang din siya, guys. Meron tayong mga vines, ayan, weeping vines. Ayan yung ginagamit para makaakyat ka rin. And, oops, natamaan natin yan. Kuha lang tayo ng gold real quick. If mahanap ko, hopefully, ayun. So, sa update na to, merong mga nadagdag na mobs. Especially, dito siya madalas nahanap sa mga forest. So, sa forest nahanap kadalasan is itong mga mobs na ito. So, one of the mobs is called a strider. So, yung striders, actually, nahanap siya sa may lava pools or anything na malapit sa lava kasi yun yung sinasakyan nyo para makatawid ka sa lava. So, sa overworld, horses ang sinasakyan natin. Sa nether naman, meron tayong striders. So, nasasakyan siya, meron tayong saddle, and etong warped fungus on a stick. So, mamaya makikita nyo kung saan nyo siya makukuha. And, ayan, nasasakyan siya gamit yung saddle. Pero, ang hindi niya lang natin gagawa katulad sa horses is hindi niya siya natatanggal yung saddle. So, once na malagyan niyo siya, it's either papatayin niyo yung strider para makakuha ulit ng saddle. And next is, actually hindi siya bago, pero nagbago na yung name niya, is yung zombified piglin. So, meron siyang, so basically pigman lang talaga yan. And meron tayong tinatawag na hoglin. Sorry, mali ako spelling. Oh my gosh. So, ang hoglin is natatagpuan talaga siya sa may Crimson Forest and minsan din sa mga Warp Forest. Ang nadadrop niya is actually, nadadrop siya ng leather and ng pork chop. So, depende na lang kung nasusunog yung hoglin habang nag-upload agad si Vinsweet. Oops, kitang-kita. So, ang next na makikita niyo dito is yung hoglin. So, nagda-drop siya ng
leather and pork chop. Depende na lang kung nasusunog yung Hoglin, dun lang siya magda-drop ng cooked pork chop. And next is yung zombified na version ng Hoglin, which is yung Zoglins. So, nagsispawn lang siya actually sa once na nag-enter yun sa overworld or sa end. For more than 15 seconds, and then magsistart siya mag-turn into a zombified Hoglin. And next is yung piglin. So, nakatakas ata sila. I don't know. Or di ko lang siya na-spawn. I'm very sorry. So, ito yung mga spawn eggs nila. If gusto nyo makita. So, ayan. And ito yung ayan. Yung piglin. So, kuha lang tayo ng gold armor para hindi nila tayo atakihin. Ayan. And lipat natin yan dyan. So, ang tip number 1 if makaka-encounter ka ng piglins is always wear anything na gold, as in kahit isang piece ng gold armor lang para hindi kayo nila atakihin. And ito yung itsura ng piglin. Tinakbuhan niya ako. I don't know why. Dito ka. Lumapit ka dito. May gold tayo. Which is, kung nagtataka kayo ba't may hawak akong gold, is because actually, tinakbuhan niya ako. I think natamaan ko kasi. So, or ayaw lang talaga nila sa akin. Maybe. Which is one of the traits ng piglins is pwede kang makipag-barter or trade sa kanila. So, habulin lang natin ito. Hello? Ayan. So, nakikita niyong may hawak silang gold. And bibigyan nila tayo ng kahit anong items. Oh, which is, ang nakuha ko is string. Yeah. So, tayo natin makipag-barter. Hintayin lang natin. Oh, and may nakuha akong soul sand. Nagda-drop din sila dito ng mga soul speed para makalakad tayo sa soul sand na mas mabilis. And it's a quick look lang ng Crimson Forest. Meron din tayong makukuhang lights dito na tinatawag na shroom lights. Ayun. Oh, I don't know if kita nyo. O, dito, eto na lang, para mas kita. Yan, ang tinatawag dyan is shroom lights. And, nakukuha rin siya sa mga warped forest. Bigyan ko lang kayo ng quick look sa forest. Crimson Forest. And not too far from here, if I'm not mistaken, usually magkakalapit ang Crimson Forest sa warped forest. So, ayan. And now, let's move on to the next destination, which is nga yung warped forest. So, di ko na kayo papahirapan, guys, and di ko na papahirapan din sarili ko na ihanapin natin pusa yung warped forest. So, I already went and kumuha na ako ng, hinanap ko na siya on before, and nilagay ko lang siya sa command block. Wait na lang tayo, medyo mabagal. So, ayan, nandito tayo ngayon sa warped forest, and as you can see naman, blue na blue. Kung opposite siya sa Crimson Forest na kanina, red na red eh. So, like I said, para lang siyang Crimson Forest na may makukuha rin tayong mga warp Nilium, I don't know exactly how to pronounce it, so I'm very sorry. May hyphae tayo dito, like katulad ng sa Crimson, nagiging stripe din siya, strips, then may warp stem, which is like I said before, kung ikukumpara siya sa overworld, para lang siyang logs. Meron din tayong ditong warp stem, and ito yung mga nakuha natin. So, meron tayong warp fungus. So, like I said before, ito yung ginagamit para ma-ride natin yung Strider, which is i-combine natin siya sa fishing rod. So, para siyang carrot on a stick para sa mga pig sa overworld. Pero this time, para siya sa Striders. Meron din tayong sign, ayan, stairs, like yung ginamit ko dito. And ito yung overall look niya. One thing to take note is, madami nagsispawn na Enderman dito.
And sometimes meron atang nagsuspawn na piglins. Pero I haven't seen anything lately. Puro enderman lang talaga nagsuspawn dito. So, one thing to take note sa nether nga is mas madaming mobs dito than before. Mas madaming nagsuspawn na ghasts, skeletons, endermans, ayun, pigman. So, magugulat ka na lang mamaya may na-atake sa'yo. And ito yung twisted vines, if I'm not mistaken. Yes. Nagagamit rin siya para makaklimb up. And now, punta naman tayo sa next biome, which is yung Soul Sand Valley. Ooh. So, sa Soul Sand Valley, if nakikita nyo, kulay blue yung apoy, which is caused because sa Soul Sand Valley, or anything na Soul Sand, once na matamaan siya or malit siya. So, ayan, nandito tayo ngayon sa Soul Sand Valley, and as you can see naman, ang part ng new update is yung, I don't know if what's that called, fire, basta soul fire ata yan. And, kung ikukumpara natin siya sa regular fire, kitang-kita yung difference ng colors nila. And that's because once na malit yung soul sand or soul soil, nagiging ganyan yung tsura nila. Naka-turn off yung fire sa akin, so hindi ako nasasaktan or anything. And because naka-creative ako. Whoops. So, ang mga nakukuha natin sa Soul Sand Valley is, of course, soul sand, soul soil, and soul soil kasi, I don't really know kung ano talaga yung, kung ano yung difference niya sa soul sand. Pero I think kasi sa soul soil, mas mabilis ka makakalakad. Yeah. Lagyan lang natin yan. Oopsie. And meron tayong ditong Crying Obsidian, which is nahanap siya sa mga ruined na portals. Like, ito. One of the examples is ito. So, minsan 1 to 3 ata ang most likely nakikita na Crying Obsidian. So, saan nga ba ginagamit ang Crying Obsidian na mahanap sa mga ruined portals? So, I'll show you the crafting recipe. Ang Crying Obsidian is nagagamit natin siya para gumawa ng respawn anchor. So, bakit nga ba important yung respawn anchor na sinasabi natin? Well, actually, it's very helpful in case na mamatay ka sa nether. Especially if napakalayo mo na. And, syempre, may chance na mag-respawn ng items mo. So, very much nakakailanganin niya siya. The thing to take note about this respawn anchor is, kung sino lang yung gumawa at nag-activate nun, ay siya lang ang makakapag-respawn. Kung sa overworld, meron tayong beds. Dito sa nether, meron tayong respawn anchor. So, ito ang itsura ng respawn anchor. And, para gamitin siya, kailangan nyo siya actually i-power or i-charge gamit ang glowstone. So, 4 na glowstone i-total. Ayan. Once na lit na siya, super bright niya. And, each time na mamamatay ka, mawawalan siya ng power. So, kailangan nyo siyang i-recharge every time na mamamatay kayo. I'll insert na lang the crafting recipe right here sa right corner kung paano siya i-craft. So, also, one thing na makukuha nyo dito is yung soul torch, soul campfire, and yung soul lantern. So, parang regular, yung torch na regular lang, pero except, meron siyang soul sand sa ilalim katulad nito. I'll insert lang, like I said, yung mga crafting recipes. Same with the soul campfire and soul lantern. And now, let's move on to the next. Before, I'll show you one of the na mahahanap nyo sa nether, which is yung nether fossils. So, yung mga fossils is actually bone blocks, katulad na mahahanap nyo sa overworld. Let's see if may mahanap ako na buo. Ayun. Meron ditong medyo buo. Actually, medyo buo. Yeah. Na fossils. Ayan. And, yung mga nakikita nyong tower na tulad niyan is actually called a basalt tower or basalt pillar, actually I should say. Ayan, yung ganito. This is called the basalt pillar, and it's one of the things na mahanap nyo madalas sa nether. So let's go move on naman sa next na part ng, hindi siya biome actually, pero part siya ng nether.
na mahahanap nyo. Let's go to the, I don't know how to pronounce it. Oopsie. Bastion, remnants. I don't know, sorry. So, next. Hintayin lang natin mag-load. And, we're here na. Dito talaga nagsispawn yung mga piglins. Kumbaga, if sa overworld meron tayong pillager outpost, ito yung parang outpost para naman sa mga piglins. So, dito natin makikita yung mga chains. And, yung chains is actually maganda siya for building. Ayan. Meron tayong makakakuha tayo dito ng lodestone and nether gold or target. Ayun, targets actually is nakacraft siya sa overworld. Pero I decided na dito na lang ipakita. And yung pig step na music disc. So, I'll show you the primary use ng targets. So, pwede siyang gamitin sa mga redstone contraptions if gagawa kayo ng mini games or anything. Pero once na tamaan mo yung target, mag-a-activate yung redstone and there we go. So, one cool thing about this is nag-zoom in talaga siya. Like, kapag nagawa ka ng like, kapag in real life, kasi diba yung mga archery, ganyan. So, parang one cool thing about this update is ganun. And, let's explore this remnant. Oops. Oh, ang layo ng in fairness. So, as you can see, yung mga piglins, ayan. May mga random gold block dito sa remnant na to. So, kunin nyo na rin siya kasi maganda rin. And, ayan. Nothing much. May mga makikita lang kayong random chests. And, may mga loots sa taas. Once mahanap nyo. Actually, I found one before. Nung ina-explore ko tong world. Yeah, here. May mga loot shops dito. I'll give you a tour. Ayan. So, ayun lang. So, ayun guys. So, thank you for watching this video. So, I hope na madami kayong kahit paano natutunan. And I hope nag-enjoy naman kayo kahit paano sa video na ito. And I'll see you more sa aking mga susunod na videos. Ayun, that's all. Thank you. Bye-bye.